Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay April 11, 2024 at after ng uh, two days na holiday natin sa Philippine markets, bloody market pa rin yung uh, opening natin kanina plus yung pinaka-closing natin. So medyo malakas pa rin po yung, ano, yung uh, net foreign selling din na nakita natin. So ang pinaka-cost nito is yung interest rate sa US market. So meron nilabas kanina si Investagrams. Ang sabi doon ay 3.7% yung interest rates. Alam po, last week pa tayo. Interest rates ng US market, which is, mas mataas siya last month na 3.4% yung tanda ko sa kanya. So, yung pari po yung iniinda ng market natin. syempre ang prospect kasi noon. So, nag-drop nag pala tayo ng negative 0.94% and meron tayong 222.56 million net foreign sale So, kita mo naman, uh, pados-dos diretso yung market natin ang expectation ng market is hindi matutuloy yung sinasabi na interest rate cuts by June or second half ng 2024. So kung hindi magbabawas ang interest rates ng in US market, babalik tayo doon sa ano, scenario na mataas yung interest rates, borrowing rates. Siyempre, mahirapan yung mga banks sa uh, ipapasa nila yon sa mga consumers. Uh, or yung mga uh, nangungutang sa mga bankos, banko natin. So, yung expectation sa mga stocks is uh, yung mga companies natin, syempre, babagsak din sila. Mahina. Uh, hindi sila makaka, makakautang ng mas mura. Ayan. So, yun po implication nun. Kaya, makita nyo naman, diretsyo na pabagsak yung market plus yung net foreign selling nga po natin is diretsyo. Ayan. So, laglag -lag yung pinaka-favorito ko na stocks kanina, si Ali Iyan yung humira sa humila sa market natin kanina mga properties so so nagdrop sila ng malalaki kaya so kaya naman nag number one si Ali na rin kasi ilang araw na rin siya na pabagsak po yung kanyang price uh, action naman so si Ali nung una dito negative 5 ayan oh 5.21% tapos uh, yung kalahati o oh, uh, siguro sa kanya na sa kanya nagaling yung ano 200 million na net for sale plus yung pinaka total niya is 517.91 million ayan bargain na bargain yung mga stocks natin ngayon wala na yung mga gains natin pinain na ni Ayala Corporation uh, next may mix tayo na eh, yung ibang stocks na wala sa radar ko tong mga to sila naman yung ano yung umakyat alibaba si Double Dragon ayan So medyo positive sa kanya property din to pero hindi siya affected no yung yung prospect sa kanya na malist yung kanya yung kanya hotel 101 to di ba so doon sa Nasdaq exchange so kasi meron siyang ah uh, parang meron siyang joint joint agreement sa isang company na listed doon so yung prospect na malist yung mga shares niya doon malaki so kaya medyo umakyat siya so nagap siya ng 8.46% pero meron siyang 731k net foreign sale Ayan. So SEP, ito, panalo to. So 6.59% and then meron siyang 8.82 million net foreign buy. Yung mga non-blue chips natin, yung mga umakyat, pero yung mga blue chips na stocks. Siyempre, ito, pa-drop nga siya. Sasabay din yung, ano, yung galaw nila. So, alam ba? Ito si Monde. Ayan, nag-breakdown na rin daw si Monde natin. Negative 4.19% and then meron siyang 437.5k net foreign buy sa market natin. Si PLUS, ewan ko kung tapos na to, uh, nag-drop din siya ng negative 6.13%, pero yung buyer niya nandiyan pa rin, di ba? So, pinapasok siya ng foreigners, which is good. 6.64 million net foreign buy. Tapos si PRIM, eto, makiit din to, nag-8% yata to kaninang umaga. So, sa closing is uh, verde pa rin naman, 5.38% percent. Okay, so medyo mix tayo. Yung mga non-blue chips, yung mga hindi masyadong napapansin natin na stocks dati, SCPDD Prime, 'di ba? Sila yung makiat. Yung mga common stocks natin, Ali, Plus Monde, sila naman yung nag-drop. Ayun, pangit tuloy ng ano, ng portfolio natin uh during this time. So nag-aantay ulit tayo ng good sentiment sa global markets naman. Okay? So disclaimer guys sa mga bago sa channel natin, as usual, for education purposes lang po yung ating blog wag mo gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng ating stocks. At uh, meron kasing risk na involved dito sa market. Due diligence na lang po kung stocks yung gusto mong bilhin. And then follow mo din po ako dito sa ating Palami Trader na YouTube channel. Yung mga gusto na updated sa mga reviews sa trading stocks, subscribe ka lang po. Or kung gusto mong sumali sa trading group, meron din naman. Uh, meron tayong uh, trading community dito. So join ka na lang po kung uh, gusto mo ng guide sa trading sa Philippine markets. Okay? So um, sa mga nakasubscribe, maraming salamat po. Check mo na po yung ating uh, da daily uploaded videos. Ayan, palitin natin. Medyo malaki siya. So, yan yung ating uh, trending stocks. Okay, tapos yung mga company reviews, yung mga sample uh, trades natin dito sa market. Hindi natin maulit itong mga ito. Ah. Ang pahit na market natin. Basic indicators, technical analysis. So, isa lang siya sabi. Papunta sa oversold yung, ano, yung market. Fundamentals, yung mga risk management natin and yung ating mga uh, mga basic na learnings dito sa PSC market. Yan. Follow mo na lang po yan. So sa mga uh, nag-aral sa Later Games ayan. Follow mo ako dito sa ating palavi Trader Crypto ko to. Buti pa si Crypto nag-stay ng ano 70k yung kanyang galaw naman. Ayan. So yun yung mga post natin last time. Um tapos sa social media, follow po ako dito sa Facebook account na palavi Trader para updated kayo sa mga posts natin. Tapos, or dito sa Facebook page, Ayan, check na lang po. But yung articles natin dito sa local market, sa US, at saka dito sa crypto, money earners, yung mga side hustles natin. Medyo may na talaga yung website ko simula nung ano, naban yung mga AI sa, ano, sa website. Okay, tapos sa uh, summary ng mga news. So medyo maaga yung, ano, yung post, uh, yung recording ko nito. So wala pa tayong summary ng market. So makikita lang natin is yung mga individual posts uh, ng mga stocks. So, property nga po yung tinamaan for today's trading na rin. So, si SMPHO minus 3.8. Sila yung humila actually sa index natin mga properties. Uh, Taiwan's AI fuel rally extends uh, led by TSMC. Si ano pa rin ba? Nvidia pa rin ba yung panalo sa ano, US market natin? So, si family Cong conglomerate SM investments gets 1.3 billion stake in US listed Grab Holdings after swapping shares in PH Venture. Ano ba yan? Grab o Ayan. So, nag-invest siya. Uh, Ramong Ang, led San Miguel Corporation said its board approves up to 20 bond sale. Mataas ang ano, interest rate sa mga bonds ngayon. Uh, rate cuts outlook affirmed by Fitch. Fitch, uh, Fitch rating sees 100 BPS rate cut from the BSP this second half. Pero ang speculation ng market is hindi. So medyo mix na sila. Dati preparasyon nung umakit yung market natin na merong mangyaring cuts kasi pababa yung inflation. Eh tumaas ng tumaas, uh, tumaas ng bounce, di ba? Nag-drop ng February. Pagdating ng March, tumaas na may inflation. Kahit sa Philippines, di ba? So sa US market to. Itong Fitch uh, uh, ratings na to. Okay? Tapos uh, Double Dragon, led by Billionario Tony Tancacion and Injapsia expects a rush of buyers for a 680-room Hotel 101 in Madrid ahead of decision by Spain to scrap the country's Golden Visa program. Ayan. So may panlaban to siya, ano, double dragon natin sa ibang bansa. PLDT, uh, CEO bought 15,000 shares at 1,300 pesos per share. Bago to. So kaya pala umakit siya kahapon no? yung galaw niya. FBC, Philinvest sees 20% annual growth. Balay ni Prutas, ito, eh, no, maganda yung earnings niya. Reports net income of 59 million peso in 2023, up by 58%. Pero yung, pero yung si si Prut natin is uh, laglag. Ayan, o oh, balay. Kahit si balay, laglag din siya. Security Bank, uh, established joint venture with Mitsubishi Motors. Uh, CNPF, net income up by 12%. Nag-correct. Ano, nag so ito yung humilat sa atin puro Ayala pa naman yung ako na uh, ibang stocks. Ayala Land declined as much as 6.7%. Uh, most in a year trading volume surges as of 10 a.m. Pero yung closing natin is negative 5% nga po siya. San Miguel, Metro Pacific, Peachwater, Hydro, Power Project sa DNR. Si Plus, napagod na yata si Plus. Uh, is considering international expansion to support its growth with a focus on markets with large Filipino population si si Balay ayan eh? si Balay uh, ah si Balay pala yan hindi si Brut so meron siyang 58% higher than 2022 net income eh, okay naman pala yung earnings niya kaya lang yung price action niya hindi hindi rin siya okay Ayala Corporation Toyota to unveil uh, new hybrid electric crossover Corolla so may bago siya sasakyan uh, Philippine property falls eto kanina umaga to Ayan, Philippine inflation data supported the view that BSP may keep na interest rates. Eh, ang interest rates natin is more than 6%, ba? Diba? so ang taas. So para pag-ibig na rin yung ano, interest rates sa mga banks natin. Okay, so hindi maganda yung prospect ng mga properties. Double Dragon, Singapore-based subsidiary and affiliate sign definitive merger agreement with JBS PAC acquisition to publicly list on Nasdaq. Ayan. So, yan po yung catalyst ni Double Dragon natin. Okay? So, yung kanyang Hotel 101. So, ang ganda si sipa niya. Pangatlong araw na rin, no? So, parang yung ginawa dati kay, ano, kay Macro Asia, ilang araw din siya na ano, uh, umakyat yung kanyang price action. Metro Bank of the T family continues to hurt from its ill-advised foray into gold mining more than decade ago. So, yung kanyang mining, mining venture, hindi raw uh, maganda. Uh, Lister Hughes Bakery Chain, Balay ni Frutas, book 58%. So, yan na yan. Uh, Converge, CEO, sees delay in subsidy cable project. Mondi ni Sen declares cash dividend. So, malit lang naman siya. 0.12 peso per common share. SGP, ano ba ito meron? Sen expects the temporary restraining order against portion of Hermosa San Jose. Transmission line would be lifted to facilitate its full completion. Ayan. So, yan yata yung catalyst niya. IMI. Okay. So, yung isa niyang, isa niyang company sa German may problema. So, yung CEO noon, pinatalisik. Ayan. So, may, ah uh, okay. So, hopefully makatulong sa kanya. Um, lugmok din to si, ano eh, si IMI natin. SM Investments, President CEO said, we move up to grab so we are holding something more liquid than just staying at grab pay. Ayan. So, si grab mismo yung nilagyan niya ng investments. Okay? Uh, Double Dragon, okay na yan. So, yung listing sa uh, Nasdaq, yung kanyang catalyst. Monday may dividends. Ano pa ba? Hindi natin nabasa dito. Union Bank Digital Arm is 13 billion in loan growth this year. Tapos, uh, San Miguel. Red Sea partners with National Irrigation Administration. Uh, Alson, to construct 200 million peso transmission line ayan si ECR yan di ba uh, hotel 101 double dragon so yan na yon plus uh, share by back aboy test cosco ali urc ayan meron nag nagano nag -bu pala si ano si ali yung balita natin sa kanya ay ayan, ayan at least may ginagawa bloomberry resort to get a new property boost tapos CNPF uh, net income up ng 12% ayan okay din siya DMCI Holdings o Bilyonaryo Seed Consuji suffered major setback due to a steep hike in revenue reversals. Tapos yung US market kapon, meron naman sila, di ba? So, nag-drop siya. Pa-drop din sa US market kasi nga, yung interest rates nga po nila, sabi nga natin kanina is, wala pa linaw kung bababaan siya. Sabi ng Feds nung last na meeting nila, uh, second half ng June, eh, syempre, kapag tumataas yung percentage ng inflation ba hindi hindi rin nila ituloy yon so yun yung ano yung yun yung mga speculations bakit naglalabasan yung ano yung mga investors sa market actually hindi lang naman sa Philippines sa global market yon okay so yun po yung ating dilemma dito sa Philippine markets natin o, o pullback na rin talaga siya kasi historically ganun din mamaya silipin natin yung chart ng markets natin, okay? So, guys, sabi ko sa inyo yung ating uh, Patreon. So, yung mga gusto ng guys sa uh, trading sa Philippine markets. So, during this time na pababa yung market, bumibili ka ba or uh, nasa sidelines ka lang? Ayan. So, yan po yung mga ina-address natin dito sa Patreon channel natin, okay? So, double-check mo na lang. And open po yan. So, kung gusto mong mag-support, pwede rin. Ayan. So, okay. So, ito yung ano, Nakarecord ba tayo dito sa ano? chart? Ayan, nakarecord. Ayan. So, ito yung pinaka-chart natin. Grabe yung ano ah. Parang ano eh. Teardrop yung galaw na. Nang trap pa naman yung market dito nung ano di ba? Dito ah. Uh, dito meron siyang gap up. Another move. Nag-red. Tapos bigla na lang bulubulusok yung ano yung yung galaw natin sa kanya. So, drop na siya mula dito sa average area natin ng 4%. So, pero yung historically, yung mga drop natin, is umabot siya ng 5%. So mukhang abot na nga tayo dito sa ano sa uh, bandang MA100 natin. Hopefully hindi tumagos. Very bearish na naman yung sentiment natin kasi nga yung interest rates ang pinag-usapan. So yan na po yung pinaka support natin. Ayun. Diyan na sa area na yan sa consolidation or MA100 kung hindi pa yan kasi ang mangyari niyan ang tendency ng market is pumunta sa over sold condition kasi pagbagsak ng pagbagsak 'yung ano eh mga stocks so i niya talaga 'yung ating mga uh, galawan dito sa indicators parang papunta na nga tayo dito sa ano eh, over oversold condition ng RSI so very bad 'yung market natin plus 'yung ating MACD formation so ang nangyari sa kanya dito sa market natin and silipin ulit natin siya kung ito 'yung trend so nag-break siya and then dumiretso 'yung drop so talaga ano powerful 'yung ano ah eh yung breakdown sa trend ng uh, blue chips is uh, indication na may bad may bad sentiment dito sa markets natin, okay? So hindi mo makita yung net foreign sell dito kasi medyo maaga yung vlogging uh, natin. So pero yun yan, 222 million yung net foreign sell natin and then drop yung index ng negative 0.94. So ang humila nga sa atin si Ali, ayan, negative 5 si SPH uh, -3.8, si TEL, nag-drop din pala si TEL, oh minus 3%, Aboites minus 2.9, uh, Meralco minus 1.68, Monde minus 4, lalaki ng mga drop, uh, JT Cup minus 3%, at si Bloom minus 2.18, si URC nag drop din o property, minus 2.7%, GGS, so parang subaro na to si GGS natin na, eh. minus 3.03%, okay? So yung berde sa mga big caps, uh, banks ayan o, banks uh, BPI 2.62 Metro Bank 2.21 ICT 0.92 sino pa uh, wala na no konti lang konti lang yung mga ano umakyat so mas marami pa rin naman yung drop uh, during this time okay so yung mga winners meron pa rin naman uh, Baita 8% eto si SCP sa trending stocks 6.59 si Green ba na ba si Green 3.91. 3.13%. Si Or 3.39%. Oh, maganda yung mining. Oh. Nag-bounce siya. Oh. FNI 2.65%. Uh, BSC, 2.6%. Si Lotto 2.45%. Red Sea 2.41%. Metrobank. So banks yung, ano, ah, yung nag-carry ng na market. SSP 1.65%. So sa losers, si, siyempre si Ali sa big caps. Uh, dito sa... Mga trending natin, RCI. Ayan, nag-drop na siya. Ano ba yung churro nito? Okay. Kasi yung candle natin, no, nung uh, last na trading, minus 7%. ABS, minus 7.58, nag-drop na rin siya, oh. Nag-breakdown na si ABS natin. Uh, DMW, 6% plus. Ano ba yung tsura niya? Ayan. So, tatry siya mag-bounce, ah, mag- Mag-retest uh, ng support sa MA9. Uh, Ever, minus 5%. Sino pa ba? Mga penny stocks. So, si Ali, So, ang pangit na nag-gap down pa si Ali. Oh. Parang namigyan ng dividends pero wala naman. No. Oh. Bumagsak lang talaga yung price. CHP, nag, hindi na tuloy yung CHP natin. Ah. Oh. Minus uh, 4.8%. ABA, uh, minus 4%. Hinay na yata yung gains ko dito kay ABA. So, takbo na. ah uh, home, minus 4%. Lalim na rin yung home. Oh. Butter na no butter yung stocks natin. Oh. Six, six, ano 6. 6 na lang tayo, di ba? So, parang kayo lang eh. Nasa 7K tayo. CPS minus 4. RCB. Ba't si RCV yung baba? Uh, minus 3.98. Uh, aslag minus 3.7. Uh, PHE minus 3.55. Wala na rin yung momentum ni ano, PHE. And then, M MRC is minus 3.42. Ayan. So, napagod na rin si MRC natin. Okay? So, yun po yung galawan natin. Balik tayo sa chart. So, tingin-tingin na lang tayo dito sa ano, MA100. Dito sa taas, hindi po natin masabi no kasi nga naghahanap pa rin yung support yung index natin. So, parehas na parehas yung galaw niya dito. So, ito yung nakikita kong ano eh, kaparehas niya. Malayo pa naman yung ano, ito kasi yung ghost month eh. Malayo pa naman yung ghost month pero pakiramdam ko ghost na ghost na yung ano eh, yung market natin. So, ang ang Antipid ng na galaw natin no 7000 lang tapos ngayon pababa na. So parang mayro tayong malaking channel dito na gagawin later on. Kung hindi matuloy yung interest rate cuts, most likely babalik tayo dito sa 6,500. Kaya ready na lang tayo sa mga stocks pa natin. So anyway, ganyan talaga. Ah uh, nasa cycle ng market is after the downtrend. Ah, uh, ng uptrend is downtrend naman yung uh, kalalabasan niya. Okay? So very bad, very bad yung uh, situation ng market. Okay. So, tingin tayo dito sa US market. So, medyo maaga pa to. So, hindi pa ito yung tamang galaw sa US. Kasi halos uh, 4 p.m. lang. 4 p.m. ako mag-start mag-review kasi may may lakad ako. Ayan. So, Nasdaq Futures, negative 0.02. Dow Futures, negative 0.07. S&P, negative 0.08. So, the rest, ongoing pa rin yung trading. So, hindi pa natin makita yung European markets. Pero parang okay siya kapon na. At saka ngayon, okay siya yung opening. Pero dito sa habang ng Asia, mixed tayo. Medyo excess excess sa atin yung ano, yung drop. So wala naman nagda-drop ng 1% per day dito sa ano sa Asian market, sa Philippines lang kasi yung foreigners hindi tumitigil yung ano yung, yung paglabas po nila. Ayan. So medyo battered talaga yung ano markets natin. So dito sa habang ng crypto, so malakas siya kasi 71k si Bitcoin ulit. Uh, 3.5k si Ethereum and then 6 ba nag 600 na si ano si BNB natin. Malapit na naman ba yung pullback nito o magbi-breakout na to? Medyo mix siya no. Merong malakas yung drop dito si Uniswap natin. Okay? So yun po yung galawan sa global markets. So tingin tayo dun sa individual stocks. So no choice tayo, re-review na lang natin sila para makita natin yung galaw nila. Ayan, so very bad yung galaw ni Ali, laki ng drop niya. Oh. So, ang bilis naman kumain na ito ng ano, 20, 23%. So, wala pa isang buwan. No? March, and then suddenly nagkaroon siya ng drop. Okay. So, technically, parang overdue naman sa, ano, sa bounce si Ali natin kasi hindi naman siya lugi. So, umalis. Yung property kasi, kung tandaan nyo, nung time na pataas yung inflation, property talaga kasi yung ano eh, tinatamaan ng ano eh, mataas na inflation. So, kaya lang ngayon, medyo exage yata yung ano, galaw niya. So, tingnan natin kung nag-bottom na siya dito sa 27.63. Meron siyang gap. So, yun yung pinaka-immediate na resistance and then uh, medyo overdue na nga sa, ano, sa bounce to. So, meron siyang oversold condition na baba ng RSI niya, oh. 26. So, bearish, bearish lahat ng indicators. And then naghahanap pa rin. Actually, wala pa support, diba? so, di ba? So, hindi pa naman natin sure kung ito yon. Uh, pero based dito sa galaw, 500 million net forage sale. Drop na 5%. Tapos may gap down. Hopefully, yan na yung bottom ni, ano, ni Ali naman natin. Okay? So, very bad. Uh, individual reason, meron pa siyang negative catalyst, wala naman. So, properties lang talaga yung uh, tinamaan. Maliban dito kay, syempre, maliban dito kay, double dragon natin. With, with regards kay ano kay Ali pala, meron siyang disclosure dito. Meron siya ang na share by back. Ayan. Kasi yan, laki, laki na drop niya eh. So, buti meron siyang salo. Pero hindi pa rin niya kaya, no? Kasi kahit ang dami niya binili dito eh, umalis pa rin yung foreigners natin sa kanya. Okay, so yan yung catalyst natin kay Ali. So, double dragon. Maganda yung galaw. So, very good. Ah. Lakas na sipa ni, ano, Double Dragon natin. So 8.46% up. Uh mayroon siyang 700k net foreign sell, Malit lang naman 'yan. At uh, very bullish. Well, actually, parabolic yung galaw ni Alien Double Dragon. So Nasdaq listing yung pinakakatalyst. Ang, ang next na resistance pa break na siya eh. So ang next natin. Ting, maganda yung sipa nito kapag natuloy na naman dito sa ano. Bandang taas. So, immediate immediate resistance, syempre. 9.2 and then kung medyo kasi may ano siya eh may c eh. so kaya nilalagay ko dito sa banda taas dito tingnan natin by eh, meron ba mas mababang resistance dito may counting resistance dito 9.5 ayan medyo realistic siguro yan 9.5 so tingnan natin kung matuloy yan ito yung pinaka trend natin sa kanya okay para sinagad na rin no para sinagad yung location niya Siguro kung may update pa, with regards doon sa ano niya, sa Nasdaq listing, yun yung magtutuloy ng ano price action niya. So ngayon, hangga't wala naman siguro ng doji na lumalabas, so may chance sa dito yung kanina 9.8 or dito sa 9.5. Okay? So yun po yung catalyst natin ha dito kay Double Dragon. Next, uh, SCP catalyst wise parang on parang may ongoing siya. Ay uh, yung nabasa natin kanina, uh, temporary restraining order ba 'yon? doon sa isang uh, asset niya. So, yun yung nababasa ko na ano eh, pinaka reason eh, bakit nag-spike si SCP. So, nag-breakout siya, very good. May upcoming dividends pa siya oh, na 4%. So, nag-up siya 6.59% and then meron siyang 8.82 million net foreign buy. So, support na yan kasi nag-break na. And then, dito, Bajis na. Bajis na yung pinaka-next na resistance nitong si uh, SCP natin. Meron pa siyang pa, ayan, meron siyang pattern ng konti dito sa bandang taas. Ayan, yun nga lang overbought na siya. So laki kasi ng ginalaw na niya, oh. Ito mo, natulog siya ng halos isang buwan, oh, tapos two days lang laki, 26% kaagad yung ginalaw nitong si SCP natin. Okay? So yun po, congrats kung meron ka. So buti pa si mga mga SCP natin outside na blue chips kumikita. Yung mga blue chips natin laglag -lag. at Monday ano ba? Breakdown na rin ba? Okay, so nag ano siya no. Meron siyang false false breakout kasi bumalik dito sa ilalim. So tingnan natin. Hopefully hindi mabasag yung MA20. Yan ang pinaka-support. Meron po siya upcoming dividends by uh, May 9. Matagal pa naman 1.09% na uh, cash dividend rate. Okay tapos indicator wise may na din may na din si ano si din natin okay so yan na lang uh, below 50. o slightly 50 so negative 4.19% and meron siyang net foreign buy na 437k yan so may trend pa rin naman siya wag lang mabutas tong ano support sa MA uh, 20 so medyo malakas yung drop negative 4.19% okay another drop si plus tapos na ba yung trend tiga mo powerful talaga yung ano inverted daw G so on the way siya na nireretest niya ngayon okay so nireretest niya MA9 hopefully hindi mabasag para hindi natin ipaba yung support dito sa 10.76 malakas na rin ba yung ano niyan okay halos sa uh, 10% na rin yung drop niya mula sa peak end eh, nagano na oh, gumanda na yung RSI nag uh, nagre-retest na dito sa RSI 70 kasi ang tagal din naman niya oh, tagal niya dito sa overbought condition. So 6.64 million at foreign buy and then 6.13% na negative 6.13% na loss dito sa market. So nagpapay nga muna si Plus and na uh, so wala pa siyang support ha? hindi pa natin makita. Ayun. Ayun, yung mga gusto yung mga naganap last time na ano, sumabay. Hanap tayo ng support para dito kay Plus para sa kanya next rally kasi malakas pa rin yung ano niya malakas pa rin net foreign buy niya 6.64 million and then uh, lastly si Prime so nabu na na naka nakalusot naka nag breakout si Prime na no? okay ah okay nagano siya naghanging man ah so undecided yung candle tingnan na lang natin bukas uh, resistance is 4.47 malakas nga siya ngayon no 5.38% So, medyo malakas yung sipa. Actually, okay din yung trend kasi ni ano eh, ni Prim. Ayan o. Oh. So, alas mag-breakout nga siya kanina. Mas maganda sana kung green yung close niya, no? Pero nag-ano siya eh. nag man. Tapos yung volume niya, kasi laki neto. Na so, naglaban yung bears sa bulls. Uh, bullish pa rin kasi 5%. Eh. So, bukas natin malalaman kung may retest ba tayo dito sa gap sa around 4 pesos. Ayan, overbought na si, ano, si Prim natin and uh, yung RSI na, uh, MACD is uh, actually super bullish pa rin lahat ng indicators niya. So meron nga lang siyang ano um, okay, hopefully hindi bad sign yung ano yung undecided candle natin, okay? So pero anti ano kapag nag-close na gap, medyo weak na siya. Pero pag uh, hindi nag bounce lang sa diyan, then good chance to break yung 4.47 natin. Ayan. Okay? So, yun lang yung ati review. Very bad yung, ano, yung portfolio natin ngayon sa karamihan siguro. Uh, congrats, syempre, kung na, mabilis ka lumipat dun sa mga pumipitik na stocks. Pero kung normal trading tayo is most likely marami marami ang uh, medro, medyo bloody na rin ang port. Kasi malaki yan. Ha? Eh. So, although 4, 4 to 5% lang yung drop na yan, so times 2 times 3 kasi ang ano niya yun, epekto sa individual stocks kagaya ng kay ano kay Ali, di ba, nag-drop na siya ng 20%. So, times 5 yung effect niya. So, times 4. Kay Ayala Corporation natin. Okay? So, bloody. At uh, wait ulit tayo ng pasok ng foreigners. Foreigners talaga yung didictate ng, ano, ng market po natin. Okay? So, one more day ng trading natin. Meron pa tayong Friday. Hopefully, bounce day for tomorrow naman. Okay? So, yun lang muna yung ating uh, review. As usual, please don't forget to subscribe dito sa ating channel. Join ka lang sa group, guys. sa Open yan. Crypto ko to. Follow mo na lang po. Facebook account, Facebook page. Budegi Peak, Money Earners, Twitter, and Patreon sa so, mga gusto na lang guys sa trading. Sa Philippine Markets, check mo po yung ating Patreon channel. Yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.